Makaplinibo lang. Ayan. So, ayan ba, nganingal do po, turo na kayo po kung makanano gagawang bread salad. Ini po yung naisipan ming negosyong obet habang election po kasi maral pong tao nga nagyandalan. May po, nung nikityo po, pengilina po itang kaya katamong monay. Ang kayo po, mga nakatamong metong galon na ketchup, kening lula na stainless ay. Pataktak may obet lo, sayang yung ketchup. Bap, mag-video na kamukin. O yan, ang kayo, mga nakatamong marakala, sibuyas, bell pepper, rampong mais, bap, ayan ay. Kana ko nga ni Bap. Limbo lang, 150 mong butilot ng pangarakal. Nakasasabi kasi, kat mo niya kay bata na. Potang edit mo ini. Ayan Bap, mga nana kami dinurog ang paminta. Ang pompinulbol sa paminta. Yan talaga yung pampanyaman miking kaya kaming salad Bap. Ang kaya mga na kaming dita ka mayonnaise. Ayan ay, dinan may pang ketchup ba yung may gogobo lang. Ang kaiba, mga nana kaming advantakal ay ketchup. Hatlong takal pala niya, Bap. Ayan pa nga patatakal pala. Ay dananing ka na akong kukay niya, takalingwaning step me. Ayan, Bap, pakagogoyo mo, gamit na yung kakatamsan, Dok. Ali kami mga malmoves kayo ni Bap, marnat tayo, milagawan kayo nito. Ayan, Bap, pota medyo malare-lare na, lagi yun yung kaya kayong bread. Wayan tampengili ng bread nanding obet ay. Obet ka porma na ning banggel mo. Idol da ka, 925 yan. Wayan Bap, kaya rin tayong ginogo. Lagyan tanay kayo ning luna ng peanut butter Bap. Bali luna nan mi ngayon ni, tangkan peanut butter ni. Pinutot mi amoy tangkat ang pipagroskas na. Paantang maging yung baso. Ang kaidiyan tayong bawang at toppings. Ayan na Bap, gagamit kami pag nanangaso bakan maluto na rin kaya kami salad. Pota megi sana yung metong botay, ready to serve niya Bap. Dinanta ng straw kanyan. Ay, kaya pala, tinidor, kaya okay na. Nung ikitso, may mudbud Japan dita ka asin, rampong kaya, dita ka botol sa resa. Ano na Bap, yung kaya katamong bread salad. Sali na kayo po, Kenny ay. O kabang makabreak ko ba, pikit kay ba pa Jenny ay ni ay nanong pangawa na nepang kakyut mo pakalawin niyo. Hoy, burgay damo, nandun na ka pa paanto ng karin. Nandun ka pa makabreak ay. Ika naman Foreman, alas 10 pa ako, sakto pa ang coffee break. O nanano kayo Kenny? Dana, mag-break ko muna man eh. O ikat Kenny, ating kanong bayong maitinda Kenny, wapin pala yan? O Foreman, ayan ay, maglagay ang Monster Energy drinking kayang pipritong ebon ay. Ba, pampaenergy pala yung pamisalina ngayon. Sali mo na mo Manuel. Dana, mga kubit la rin nga sintan ng hollow blocks. Yung kabola nga. Awa Foreman, pakanan tayo makayan pampaenergy. Healthy energy ka, bring. Wait ba, may ka 30 seconds ko ay ni Bapa naman. Singkata pang challenge ni Bapa, ay pindutan tane. Aro, dana ba, may nga pakalika lupa. Okay kakalo, may kasing makasipit king kili mo ay. Kay nakputa ka. Lukot na ako, pinlupo, peglupit mo ko pa mata. Ali, amo ba, amo, samasan tayong mata mo. Samasan tayo, amo. Kenny ka. Abra ka bolang, may balik ka. Amo ba, Luming forever, in langit, inyato, ika, ampoya ko. Ba't ka bulok? Minatot ka? Ay, dambo lang. La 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 la. Wala guwang man niya rolo ko na kanta-kanta ken. Bisa na akong muli. Ay, nakputa ka. Dana ba popting bagay kaya kayo? Ay, tamo ka. Kalawat ko yak pasangkanan mo. Ikay may nga nakin eh. Ay, dana. Kana mo na yan loko potadasa nakatampang betri Kenny. Mapag-overtime nakatamo nito. Ay dana kasi ba pote ka kasi mag-save Jesus eh. O bisa ka mag-helmet ko pa yung bolang ka eh. Damo gawa mong construction land mo oh. Dana sakit, may ngalbag ko daliri. Ano yan? O ba, may ano ka? Dana yung katapa muli. Ay dana yung damulag kasi ngayon tatalakad na yung bakal eh nasasama. Ay dana. Ay nakputa. Di na ano yun. Talakad yan pa si ba.
At yutaan po nga ni kaning Rap Robinson San Fernando at siya po kaning taong ubingan. Tutuya po ini, kayo po mamamalik mata. Ngayon aldo po, interviewan tayo. Di kayo po ba itang taong ubingan kay Robinson? Wow, na ako bisan sa likod kang public niya, pepake na ako. Totoo po bang manyamol kayong tawa? Eto to ito, malati ko muwas bukaki mo naman. Magkutsara kayo po. Minsan, ay ala ko gamat eh. Baka na kayo pumantun pamangan nyo. Pamahu kay hindi la ako. Sample po. Bir.